So ayan na, antayin lang natin. Done. So yan, smart logo na yung lumalabas. Hello, magandang gabi. Ngayon susubukan natin kung paano natin mapapagana yung other network sa phone na nakalock sa either Globe or Smart. So this time, yung phone natin nakalock siya sa Globe. Gusto kong i-unlock siya sa Smart or other network. So tatry natin sa Smart. Usually kasi pagka ganitong dual SIM na phone, lock pa siya sa Globe. Ang magandang data service ay kung saan network siya nakalock. Yung Globe lang naka-activate sa data service. Tingnan natin. Ayan, kung mapapansin nyo yung SIM 1, Globe po yan, and then yung SIM 2, yun yung ating Sun Cellular. So nasa SIM 1 yung Globe, nasa SIM 2 yung Sun. So nang problema tayo, hindi natin magamit yung services ng Sun pagdating doon sa data. Puro Globe lang yung lumalabas. And so ma-check nyo na yung Globe ay nakaset siya sa LTE, and yung Sun naman sa 2G lang. So hindi mo siya mababago. Okay, hindi mo siya mababago. Nakaset lang siya sa 2G. Samantalang yung Globe, pwede mo siyang mabago from LTE, 3G, 2G, or auto connect, or 3G only, or 2G only. So malaking problema para dun sa magamit ng Sun, syempre dun sa Globe lock phone na gusto mo yung Sun services. Ano pa nga bang i-expect natin since naka Globe lock siya? Okay, so paano i-unlock ng hindi nagagamit ng computer or any unlocking device, kundi code lamang ang gagamitin natin. So ngayon titingnan muna natin yung IMEI, and then i-type natin dito sa dulo or after itong asterisk. Hanapin lang natin. Ito tayo sa settings, and then about phone, and then here we go. Ito na yung IMEI number natin. Ngayon, ang gagawin natin is split muna natin yung madali nating makopya yung IMEI. Yun. Okay, so yan. So switch natin para sa baba natin nalagay. Okay, so yung nasa taas natin, ito yung IMEI, and then ito yung ating dial pad. So i-continue na natin yung pag-type ng IMEI. So here we go. Okay, so since ito na-type na natin yung serial number or yung IMEI ng phone natin, pag na-type na natin yan, ipipress natin yung number sign. Pero bago natin gawin yun, syempre kailangan na-backup mo muna yung phone mo. Na-backup mo muna yung phone mo, at the same time yung status ng battery mo should be above 50%, and para sure lang na hindi siya mamamatay pagka nag-wipe na siya ng data kapag nag-restart siya, nag-reset. Okay, so yun lang yung tatandaan natin bago natin
i-press yung number sign. So press na natin since ito naman ay nakapag-save na tayo, na backup na natin. So lahat ng data na to ay okay na, secure na. So move tayo ng number sign, ulit tayo ulit. Yun. So lakayan natin. Yun. Okay. So ito, currently nasa globe na network tayo. Ayan, GLB or globe. So susubukan natin na gawin siyang smart. So ito yung smart. I-press nyo lang yung button. Select nyo yung button para dun sa smart or SMA smart. And then yung ibang mga networks na nakalista dyan ay ipopost natin yan sa sa comments or sa description natin kung ano yung mga yan. So this time ito lang naman yung pagpipilian muna natin, yung globe, yung smart. So yun lang yung gagawin natin, smart. Okay, so ang gagawin nyo lang, since nakapag-backup na kayo at sure na talaga kayo na gusto nyo nang gawin na i-unlock yung kanyang smart, so install lang natin. So yun na, antayin lang natin. Okay, so eto na siya. Parang ni-reset natin to factory settings. So ulit tayo. Okay, so sa ngayon makikita nyo na smart na yung logo na nandito sa screen natin. So after ko ma-input yung mga details ng phone, so hindi ko na pinakita dahil mga confidential yung information. So next. Okay, so okay, accept. Finish. So yan, smart logo na yung lumalabas. Okay, so ito na, tingnan natin. Kanina 2G lang yung lumalabas sa ating sun number. Wait. Okay, 2G lang yung lumalabas. Ngayon pwede na siyang 3G or 2G, diba? Okay, so pwede ka nang mag-select sa either LTE or 3G, 2G, 3G only or 2G only. Kanina, so hindi natin pwedeng gawin yan kanina. Okay, dahil nakalock lang tayo sa globe. Okay, so yung parehang slot na SIM 1 and SIM 2, pwede ka nang gumamit ng LTE 3G or 3G, 2G. Yan, so ito naman, nakikita nyo naman. So tetestingin natin kung gagana yung sa okay.
kung gagana yun sa ating Sun Cellular na mobile data. Tingnan natin. Okay, so before that, mobile data, SIM1. So yung SIM1 natin ay Globe yun, no? So lilipat tayo sa SIM2. So mobile data natin gagamitin natin sa SIM2. Change. Yan. Yun. So pwede na natin gamitin yung ayan o, LTE. Pwede na natin gamitin yung SIM2, yung Sun Cellular for mobile data, which is kanina hindi natin magawa dahil nakalak lang tayo dun sa Globe. So hindi natin pwedeng gawin yun. Ngayon try natin yung Facebook. Okay, so ngayon naka Wi-Fi pa tayo. Tatanggalin natin yung Wi-Fi. Okay, so testingin natin yung data na manggagaling dun sa Sun Cellular. Okay, bukas tayo ng so sa ngayon wala pa tayong internet. So buksan natin yung data ng SIM2. Sabi ko nga kanina, yung SIM2 natin is Sun SIM. So gamitin natin yung Sun SIM as data natin. So see, ayan, so naka H plus yung pinapukol niyang data. So ayan, try natin. Ito na, welcome to smart. Okay, so try natin yung Facebook. And that Facebook gagaan. Yeah, so ito na siya. Okay, so ibig sabihin lang, pwede na nating magamit yung data natin sa other network gaya ng Smart or Sun Cellular. So yun yung ginawa natin pag-unlock kanina, yun yung magiging purpose niya. Pero ang disadvantage, hindi mo pwedeng gamitin lamang yung Smart or yung Sun mo na nakakabit dito sa SIM slot natin. So kailangan pa rin na nandito yung Globe SIM mo. It's either sa SIM1 or SIM2 na nakakabit. Basta importante nandito pa rin yung Globe SIM. Thank you for watching, and huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga iba pang videos na pwede nyo mapanood dito. It's Braveheart 0818, everything you need to know.